Alright mga sir, welcome back to my channel. So ngayon po, meron po tayong project, no? Ay gagawa tayo ng hagdan gamit ang mga tirang-tirang mga bakal para sa ating bubong. Upang mag-maintenance tayo, meron tayong aakyatan. So ito po ay mga scrap metal lang or mga tira-tira. Ito ating gagawin ngayon. Staircase gamit ang mga tirang-tirang bakal. So sit back and relax mga sir and enjoy watch this. Thank you.
So ito na po mga sir, yung ating finished project, ating hagdan papuntang bubong. Sa tuwing mag-maintenance tayo ng ating mga bubong or mag-check natin yung bubong, so meron tayo ng akyatan. So hopefully, nakabigay ako ng idea o tips sa inyo. So thank you very much and God bless mga sir.